Ay, umuulan kami. Pero hindi mapapipigil si Ate Ning. Kailangan niya mamili. So, dito tayo sa may uptown. Punta tayo sa grocery store. Makabili tayo ng mga kahit instant cooking na lang gagawin natin. Dahil super busy si Ate Ning. So, yung gawa na ang gagawin natin. Yung ating bibilhin. So, dito na tayo. Pasok tayo dito. Ayan. Yan ang ating cart. Ayan yung cart natin. Oh my. Curiosity lang. Ano na? Tryman fruit. Ang tawag dito sa atin. Tambis o magpupa. Yun naman yung presyo. Ayan o. $6.95 a pound. Uy. But anyway. Hindi lang natin kunin. Ay, mahal eh. Pati ba kulay yung garlic nila? Pero kailangan namin ng garlic. Garlic is life. Hindi pwede magluto na walang garlic. Diba mga dear? So, kuha tayo ng marami. So, kuha tayo ng 3. Ito ay curious ako. Tikman natin yung durian cake. Check natin yan. Bili tayo ng isa. Check lang natin kung masarap, di ba? At bili tayo ng seafood mushroom kasi gusto ko mag seafood, anything seafood soup. Yan, kuha tayo niyan. At tingnan nyo, long beans. Kuha tayo, mas mura lang siya dito. Okay na siguro yan. Kuha tayo. Ayun. Ala ka, may mani dito. Kuha din ako ng mani. Sorry. Thank you so much. Sorry. No worries. Alright, may dadaan yung ani. So, kuha tayo na kahit isang balot, no, para kasi na-miss ko rin yung yung mani. Tingnan natin yung maganda. Yan, kuha tayo. Hala, dami ko na nabili. Hindi pa ako nakabili ng gusto kong bilhin talaga. Alam mo yung mga experience niyo mga dear. Nabalak nyo kung ano lang ang bibilhin. Tapos may ibang makikita. Ay, yun no, langka. Ayan ba yan? 99 cents a pound. Langka ba ito? Langka nga ba yan? Parang mukhang langka. Okay. So, libo tayo muna dito. Kasi hahanap ako ng ayan, may tofu. Ayan, perfect. Kasi gusto ko tofu. So, pati tofu nagmahal. Buti pa yung tofu. Yan, firm ang kunin natin. Tingnan mo yung squid. Yung squid na yan. Siguro fresh na lang ang kunin ko ng squid. Kuha din tayo ng clam. Ano na siya? Half cook na siya. So, kasi frozen. So, kailangan natin yung lutuin pa rin. But anyway, ayan, kunin natin. Kahit isa lang kunin natin. Ayan, daming klaseng isda dito. Ayan, frozen siya lahat. White prawn plate. Uy, white prawn plate. Pumalik ko siya. Maliit. So, marami pa naman akong isda doon sa bahay. So, hindi na muna ako kukuha niyan. Kunin lang natin ay yung plano ko talagang bilhin. So, nilipat pala yung kailangan ko. Kaya pala sabi ko saan napunta. So, punta tayo dito. Ayan no, mga noodles. Chinese noodles. Ayan, kuha ako nito kasi ibang soup ang gagawin natin dito. At of course, yung gusto ng aking anak.
O, diba? Oo, syempre, yung paborito ng aking anak. Ano, mukhang masarap ata ere. Kuha tayo nito. Dalawahin din natin. Ang dami naman dito yung ano, yung mga pot stickers. Ito ay mga siomay. Ayun, siomay. Wonton pork shrimp. Wonton. Siomay. Siomay lang is fine. Po tayo ng tasty vegetable pork. Oh, kuha tayo niyan. Yan, kuha din tayo nito. Ay, nako. Kuha tayo nito. Mura lang siya. Creamy bun. Ito na lang siguro yung red bean bun, diba? O, kuha tayo ng isa. Ang daming choices. Ayan, no? Daming choices. Parang gusto ko yata yan, no? Kimchi cheese rice ball. Tsaka, yan. Radish kimchi fried rice. Yum. Susarap. Ang susarap talaga, oh. Ang daming sarap ng ganito lang. Okay na. Anyway, magbabayad na tayo. Hindi ko na alam kung kaya kong bitbitin to. Ha ha ha. Nako, napuno na yung cart ko. Sana kaya ko to bitbitin. O nga, magbayad na siguro tayo. Ay, nako, gusto kong bumili ng ano. I'm hungry. Ano kaya ito? Hindi ko alam. Parang hindi ko sure kung ano alam to. Wala naman sinabi. Ano pangalan dito? Isa natin ire. Ito, mayroong cream bun. Kano ba to? Wala rin price. Ayan. Kuha tayo nito. Kala ko tapos na ake. Ay, diba? Dami pang makikita si Ate Min. Naka 61 tayo mga dear. 61 and 96 cents. So, diba? So, yan. Kaya lang nabitbitin ni Ate Ning. Goodbye all. See you next time. Bye.